Sige daw, sige daw, sige daw. Ayan, ayan, ayan na. So, ayun, lilipat po tayo ng gusto. Para kita po tayo. Hoy! Yan po, dito na ako sa bato. At ayan, late tayo kasi nagtinda, puyat, sarado, nag-edit ng vlog na gawain dun sa tindahan. Alas 2 na tayo nakatulog. Tinatid ko muna yung anak ko sa school bago pumasok. Hindi na nga tayo nakapag-almusal. Malapit na ako kay Lagwin. Ganyan pa rin yung itsura dito sa bato. Yung mga nag-ibang bahay di pa rin nagagalaw. At ayun, thanks God at hindi natuloy yung Super Typhoon Pipito dito sa Camarines Sur. Kasi kung natuloy po yun ay sigurado lalong mahirap makaahon yung mga kababayan natin na ano. Kaso yun lang, hindi nga natuloy dito. May mga ibang ibang lugar sa Bicol na binagyo pa rin. Tuwawa. Nandito na sila kaya huli. Oh, yung motor niya. Yung motor ni Pula nandun. Ay! Ay, tatay. Papanikaya huli. Yo! Good morning! Yago pa. Good morning! Ay! Long time no see! May luto sila. May napamauna mo na. Pero ikaw na sana magbot, kino gusto mo siya. Biggalin ako. Yan, kain muna tayo. Kain muna daw, sabi ni nanay, almusal. At dito na pag-almusal sa bahay. Kakamadali. Lit na nga. Sangkalan. Yan natin, mahaw. Kain muna. Hindi na kapag-almusal sa bahay. May almusal naman ng luto, kakamadali. Yan, unang araw dito sa Kanilagwin na naman. Ibang daanan. Back to work ulit dito. Ang pagbabalik ng Timpahuay. Yo! Moy! Luto. Tara, dama nagbakal. Daman. Pag nagpakal, kaya mo sa di. Moy! Morning. Maunay ka? Amo na. Kailangan ko na yung message mo. Oh, nagkububon. Yo. Nagatso. Amo. Ay. Grabe yung buti walang gaanong sira.
Yung bahay ni Gwen. Moy! Ha? Sira Tintin, baga. Di ka nagsilong? Silong. Nagkudak ko nagigit-gitan. Ako naman. Nalamangan baga sira? Ito pa security. Oh, lupit na ho. Cellphone ni Tilo. Ano maganda? Ha? Ha? Magpasalita ka. Sino nagbigay sa inyan? Kuya Jojo. Nagpasalamat ka kay Kuya Jojo. Lupit. Anong cellphone yan? Vivo. Mas maganda yung ano, Oppo. Kasi nagugulay. Pag sira, nagulayin. May picture ka na ni Rika dyan. Picturean mo na. May Facebook na yan. Ha? Gumawa ng... Nag-subscribe na. Subscribe ka na? Gumawa ng channel. Oh, mo yun. Ay, may kontak ka na yan kaya, no? Dapat. Sino ba kay Rika? Kay Gwen? Dapat. Ito. May load pala yung. Ano load mo? Nanonood siya ng YouTube. Tapos ako di sinubscribe. Patay tayo dyan. Ha? Wala ako dyan eh. Ayun, baga. Wala ko. Huwag mo i-skip. Ano yung nagbasa ka sa comment? Ano doon sabi sa comment? Ha? Kalimutan. Hindi nga Kinay ka? Ano? Hindi kinay ka? Yung date? Pumayat ka talaga, no? Pupuyat-puyat ka eh. Puyat. Pangarap magising pangini. Maaga magising. Lasing ko. Lasing ko, gising na. Ano oras ka natutulog? Ayan. Alas 7. Alas 7. Nasa evacuation pa rin kayo? Igising alas 5. Ayan, kabaho na tayo. At may nahalo na si Tilo dito. Tulungan natin. Kasi si Arnel doon din magtatrabaho.
Ay, bago. Bago. Bagong sapod. Ay, nasa food mo di? Amo di so, mga tagputas. Taas nila. Ayos ay. Pwede pa. Bago. Bagong repair. Pa doon natatangon ka to si Im sa daso pa. Natatangon kaya. Ba, ako sa bago. Pero rugba na. Bagong rugbon. Tilo vlog. Sabi ko, Cellphone mo. Oo. Taga. Uy, papa, yung cellphone mo. Vlog mo. Kuya. Sayang. Gumagawa eh. Dapat nakadakol na. May intro ka na, may intro ka na. Ano yung intro mo? Ano nga yung bago ka magsimula yung sasabihin? Sinasabi. Di ba tulad kay Vince? Yung, yo, what's up? Ano naman sa'yo? Ha? Dapat nakaisip. Dapat mayroon na. Araw-araw. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Wala maisip. Dapat mag-isip ka. Ay, Yan. Artista. pumunta ako doon. Ang sino. At may dumating na vlogger. May vlogger na dumating. Na personal din kita. Saan? Ay, ang pogi ni tatay. Sa wakas, na personal. Dati sa cellphone lang napapanood. Ah! Ay, dito Ngayon pala. personal na. Okay. Akala ko vlogger din. Kakagising ko. Nagising mo lang? Kakagising mo lang. Akala mo bago member ng paway. Ayaw mo pala. Tulog ako. Vlogger na pala yan. May cellphone. Kaso wala siyang naiisip na ano. Walang naiisip na pang intro. Dapat Ano? katitilo-tilo. Ano? Mga katilo. Balot ka? Tatay. Gigas ka? Gigas ka? Ano nga? Ulitin mo yung intro mo. Ano nga? Ulitin mo na. Ano pa nga? Ay, mga kagwen. Wah. Si Kuya Arnel. Ay, mga, Si tatay. Nandun kay ano, Mura. Ano nga? ay, mga katilo. Mga katilo. Udah bato. Yung walang bato. Para kay Kugatso. Yung walang bato ah. Okay na.
Yan na naman pati ng mo. Ha? Okay lang yan. Lawa. Ibay talaga nga di. Pero nagawin din lang dito may ano yung mga pero Oh, sasabi na kaya. ha? Bigay to na yan. Okay. Hindi kaya tato magkirong. Bigay to mo tayo eh. Basta ganun yan. Kaway ka nila. Ano sa laro na po? Maganda na, isa pa eh. Tataas mo lang ka eh. Bukas. Oh? Hindi, asintada na raw to. Yung maganda yung tinitilo ngayon. Sada. Ganun din mangyayari. Kapalan natin ang ano, alitana dito. May ikot na itong kusina. Maganda talaga dito. Dito, kapalan ito. Sa taas. Kasi nag-crack eh. Kumari. Gawin natin. Patayin natin yan sa ano. Bagya. Tugtog lang ako sa kusing. Oo. Ay, na magpapatibay dyan yung palitada.
Tama tuloy-tuloy. Tama. Mabigat. Hindi na ilalagay. Ano na lang? Bagong dito. Yan na ba? Ay, edit mo. Wow. Ay, wow. Ay, wow. Tutong maka. Buhos. Ay, Amo. Nakita ko. Dapat biniyagan yan. Makikisalamin po. Okay. Ge. Doon ako sa labas, kuya. May Ay, nakita ko. dito na lang tuloy. Dapat binibinyagan niya ang mga yan. Dapat binibinyagan to eh. Ito. Dapat binibinyagan. Kuya, no! Bago eh. No! No! Bago. Mura lang yan. Oo. Pero quality. Quality. Anong brand yan? Quality. Quality points. Buti nga, dito muli yung bagyo, no? Daming bahay nag-iba saan, ibang lugar. Ay, ito. May trivia ko. Ano, kuya? Kung bakit dito muli yung bagyo. Bakit? Wala na siyang matutuloy yan eh. Sinira na ng Sinira na. Christine eh. Kaya hindi na lang tumuloy. Kasi Wala na. masama yung panahon. Kaya di na tuloy. Ay. Di ba? Paano kapag maganda yung panahon? Tutuloy yun. Di ba pag yung barko, aeroplano, pag masama yung panahon, hindi natutuloy. Kasi bawal bumiyahe. Kama ang panahon, di sila tumuloy. Joke lang. Mo? Sabi ka dyan. No? Hindi ko ba ito kaya? Yeah, di ko ito kaya. Amo ay! Shout out mga katilo! Ice cream yummy. Ice cream good. Mga katilo! Ice cream. Salita ka muna ng ano mo, yung intro mo. Ha? Yung intro para makilala ka ng mga viewers. O dali! Umalis tuloy, kuya. Shout out daw mga katilo nga. Bigat? Puno na? Hindi pa. Bang ano? Ay, eh. Makita mo muna. Sige daw. Bidang. Ayan na. Moy! Amo talaga, kuya. So, ayun, lilipat po tayo ng gusto. Para kita po tayo. Hoy! Malapit yung ano pa. Anong tripod? Kasalita. Malapit pa sa desensor ng tripod. Tapos ang lumilipot at nagsasalita. Tapos nagpapaliwanag. Yan. Against the light kasi doon, kuya. Kaya, lumipat ako. Yes, the light. Salamat. Ito na ako. Abot ko ano. Yan, magtutulong-tulong na po sila. La. Para kang bata dyan, kuya pula. Naglalaro ng baril-barilan. Agok. Hindi na lang ako baril-barilan. Dapat
patay oras. Mm. Tagal lang oras eh. Ay! Hindi nagtitilo-tiluan kami. Tilo-tiluan. Ito mga katidak. Ay, saan naisip niya? Ganyan talaga ka-intro mo. Hmm? Yung intro mo ganyan. Kaya nag-ipo ka to. Huh? Charis. Papaknit. Saan mo ito gini ba cellphone? Opo, kaya. Madali. Mm-mm. Mag-ibo ka naman. Eh. Kaso may thumb mark at yun. Eh, hindi. Yung thumbnail. Thumbnail. Mm-mm. May thumbnail. Hindi katulad nung dati ko yung yung nauna-unang nag-download ng CapCut. Walang thumbnail. Ba't ko nasabing thumb mark? Sino si Mark? Thumb ni Mark. Oo. Ay, kuya. Hello. Kapag ako sa'yo, mag-usap tayo mamaya. Usap tayo mamaya. Papagawa ko. Magaling talaga ito. Nagagawin niya sa agong mukha ito. Kuya? Hindi na intro na ano ito. Maski editing mo. Malupit talaga. Snack time. Ayan Chino, si Tilo. Nakikipag ano na naman. Kay Gwen. Porkit dito sa kanila. Gusto subuan ng ano. Bihon si Gwen. Oh. Yari yan naman. Silos yun sa'yo. Salawaan ka talaga. Kung saan ka napapadpad. So talaga. Yan talaga ako nagtataka sa bag. Sa bag talaga. Yung bag. Ayan po. Hiniwalay na. Siguro daming laman yan. Ano yan? Pang ganun. Bakit nagdala? Yung bag talaga. Oh, lumayo na kay ano, muntik porket na videohan. Yung ebidensya. Malukin mo. Malukin mo. Ba alam ko sino? Salamat sa Chen. Chen, punta ka dito. Chen, punta ka dito. Dari ka. Punta ka dito. Ayun na lang sa... Saan? Doon na lang sa bahay. Sana maulit pa yun. Sana'y maulit pa yun. Tatayo kayo ulit ang bahay dyan. Tatayo kayo ulit dyan. Ay, paborito ni Tilo pala yung ano, yung bihon. Sige, kain ka lang kasi parang nangayayat ka na. Oh. Ayun po, snack time! At siguro hanggang dito na yung vlog na to. At maraming salamat po. At yun, at nakatulong na ulit tayo dito sa Pubay Project. Dun sa kila tatay, din ako nakasama nung pag last day. Kasi nga, nagbilad ng palay, pinagiling ko. Tapos yung bagyo, pagpiprepare dun sa ano, bahay. Kasi baka masira yung sliding, kaya tinapalan. Kasapin mo nga ito. Yun. At yun, dito na ako, natulong na. At sana huwag kayong magsawang manood sa aking vlog na ginagawa. At ang sa ano, mga sponsor, maraming salamat po sa mga viewers, silent viewers. Maraming salamat po sa inyo. At ang dito lang yung vlog na to at maraming salamat. Ingat po kayo palagi. I love you all. Bye-bye.